Bugata oy. Hello guys! Welcome back to our channel. Welcome kung bago ka pa lang. Nandito na naman po kami at ipapakita po namin kung paano i-repot ang aming Philodendron Xanadu. Yung Xanadu po, yung origin po niya is from Brazil and galing po siya sa family ng mga Araceae. Please correct me if I'm wrong sa pag-pronounce ko. Kung interesado kayo, talagang malaman kung paano ito gagawin, stay tuned with us so we can have a little chit-chat. So ano pang hinihintay nyo? Come on! May common name din po itong Xanadu, which is the winterborn. I'm not sure if I pronounced it right. Its height can grow up to 2 to 4 feet and dapat minamaintain din yung moist ng soil niya like most philodendrons. When it comes to lighting, it's widely known na dapat nasa bright but indirect light siya. So if you wish to put it outside your home, dapat under the shade para hindi siya masunog sa araw. Syempre, kapag high noon na sobrang tirik yung araw, nasusunog talaga yung dahon niya, nag-yellow, kawawa naman. When it comes to those who are wondering kung kasama ba to sa mga poisonous na philodendrons, yes po. So wag niyo pong hayaan yung mga bata, yung mga cats and dogs na maglaro near the plant or sa plant itself kasi delikado po. May mga common pests din po na pumipeste sa mga halamang ito. So usually yung mga aphids, ipa-flash ko na lang po yung picture. And then the mealybugs, which I also tackled last vlog. And then the spider mites. Ang Xanadu po is one of around varieties of philodendron na makaka-grow up to 4 feet in height and 5 feet in width. May varieties din po siya, kagaya nitong meron kami, silum, kaso maliit pa po yung sa amin. And meron din pong philodendron na irubescens, which can grow up to 6 feet in height. And meron pong unusual red-colored stalks and green foliage. Wala po kami nun. Meron din pong Philodendron imb, which can grow up to 8 feet in height, so mas matangkad po siya. And meron din pong medium-sized na variety, which is the laciniatum. Hindi ko po alam kung napopronounce ko siya ng tama. You can correct me at the comment section. It can grow up to 5 feet tall, and medyo mas mahina po yung pagtubo niya, but nagpo-produce po siya ng attractive shiny foliage. I can show you the exact photo kasi wala po kami noon, pero magpa-flash po ako ng photo na galing kay Google. Thank you kay Google. So we will start mixing the soil na gagamitin in repotting our Xanadu. But first, allow me to flex the pot that we got at a lower price. So if interesado po kayong mag-order, I'm just gonna link their Facebook profile down below. Although I cannot promise po sa inyo na willing po silang mag-ship kapag malayo po kayo. But those who are watching na malapit lang sa amin, you can order. You can message them at their Facebook profile. And sigurado po akong hindi po kayo magsisisi sa pot na to. Okay? So nagmi-mix na po yung asawa ko. Ipapakita po namin ngayon yung gagamitin naming potting mix dito sa aming Xanadu. Although, sa last vlog, napakita ko na po kung ano po yung ginagamit namin for our philodendrons. Dito po ngayon, ipapakita ko po ulit sa mga hindi pa nakapanood. 30% po is yung garden soil, yung nasa loob ng pot. And then 30% din po itong cow manure na ginagawa naming fertilizer na organic. Syempre, nakikita lang po yan dito sa amin. We're living in a province. Luckily, libre po yan kasi marami pong baka dito. Meron din po kaming coconut pit, which is the 30%. So, hulaan nyo na lang po yun, yung 10%. So, makikita nyo na po, minimix na po yan. Nandyan po yung coconut pit, yung garden soil ay yung cow manure. Okay? So, dinadagdagan po yan. So, tinatansya po kung gaano po karami yung lupang ilalagay para maging okay po yung paglilipat natin. Okay? This is the mixture of the soil na gagamitin natin at sinisigurado natin well draining yan para hindi magkasakit yung philodendron natin. And the remaining 10% is this. Yucks! But kidding ko. Hindi po namin yan
kasali, hindi po kasali sa percentage. Kumuha lang po kayo ng even amount ng tatlo, ng garden soil, ng organic na fertilizer, at saka yung coconut pit. Kasi kadiri naman po to, hindi ko po to hahawakan. Although hindi naman ako yung nagtatanim, hindi po ako hahawak nito. At oh my god, I really can't imagine. Wow, so ito na po yung Xanadu namin. Finally, magre-repot na po tayo and ita-transfer na po siya sa bigger pot na nakalaan para sa kanya para makatubo po siya ng maayos. Kasi as you can see, meron na pong aerial root na lumabas. Medyo mataba na, mas mataba pa kaysa sa tangkay niya. And tingnan nyo po, napakaraming dahon, napakaganda niya. But luckily, we got it for only 350 pesos. So, isipin nyo yun, sa online or sa mga display ng mga halaman, wala pong ganito kamurang Xanadu. So, ito murang-mura lang po. Actually, we consider ourselves lucky nung makita po namin to. So, hindi po namin siya nakita online. Yung nagpa-plant hunting po kami online, wala po siya doon. Nakita lang po namin siya sa kapitbahay namin. So, isipin nyo yun, pumupunta pa kami sa malayo, nakikipag-meet up pa kami sa malayo. Bawal pa naman yung ganon. Pero, nandito lang pala siya sa kapitbahay namin. Just few households away. So, ayan, ita-transfer na po siya. Nako, dahan-dahan naman. Huwag namang lakasan yung pagyugyug mo dyan. So, i-remove niya yan sa pot na pinaglalagyan sa kanya, which is so small. Maganda yung pot, but it's too small for her. I really hope that this is a So, this one is propagated through dividing the stem mismo. Sa amin yung tawag doon sipak, yung sisipakin. Ewan ko kung anong Tagalog doon. Basta yung ganun, i-divide yung stem niya. So, kawawa naman siya. And meron din pong tutubong maliit, yung mga shoots niya sa gilid. Nakita ko po yung mother plant nito sa pinagbilan namin. Meron na pong maliit na tumubo sa gilid. Kaya hindi po niya binibenta kasi instant freebie yun. At saka murang-mura lang, so hindi niya binibenta, palalakihin pa daw niya. So, okay lang. This one is a good catch. Napakaganda niya. Let's see the ugat, yung mga kawawang ugat sa ilalim, oh. Ang liliit nila. Hindi sila nakatubo ng maayos. Kawawa naman. So, a bigger pot is really needed for this one. When it comes to watering our Xanadu, the best way is to give it a generous watering until yung water mag-run out dun sa holes na nagde-drain sa excess water niya. Kasi masasaktan po yung halaman kapag nabubulok po yung ugat niya. Kasi mabubulok po talaga kapag nabababad siya sa tubig. So, dapat i-allow mo po yung top layer of the soil to dry out between waterings to ensure na hindi naman po siya ma-overwater. Kung hindi ka naman sure sa moisture ng soil, you can dip your finger into the soil to test for moisture. If the top few inches of the soil are dry sa pag-touch mo, then it is safe to proceed with watering. But if you can feel moisture, then you should wait another few days na naman before repeating the test and watering the plant again. The aim is to keep the lower level of soil moist but not soggy. As much as your watering can affect your Xanadu, also the lighting po. Kapag hindi po tama yung nakukuha na light niya, papayat po siya, hahaba po yung stem niya kasi magre-reach out po siya kung saan yung light. And kung ilalagay mo siya indoors, dapat sa gilid po ng bintana para makakakuha po siya ng sunlight. Although indirect yung kailangan niya. Kapag nag-yellow po yung dahon, hindi lang po ibig sabihin tumatanda yun. It's either na-over yung light na nakukuha niya or nakulangan po siya. Meron din pong mga dahon ng Xanadu na parang binibleach na yung kulay. Yun po yung nakakakuha po ng too much light. So, dapat in moderation lang yung watering and yung light na makukuha niya para maganda po siya tingnan. Like this one, this is so beautiful. So, talagang malalaman mo na enough lang o sakto lang sa pangangailangan niya yung nakukuha niya. When it comes to pruning, ilalagay ko na lang po yung meaning ng pruning dito. Although I'm not sure if I'm saying it right, hindi na po natin kailangan na regular na gawin yon. Kailangan mo lang is i-remove yung any dead or damaged leaves at the base of the stem to keep this plant looking at its best.
So guys, I hope that you find our video helpful, especially to those who are planning to get a plant like this. Marami po ang may gusto ng mga philodendron at marami din po yung specifically yung gusto is yung Xanadu. So I hope nakatulong po itong mga konting tips na nasi-share ko po ngayon. So thank you so much for watching, and if you like this video, please give us a thumbs up, subscribe to our channel, and please click the bell button beside it para updated po kayo pag may bago po kaming video i-upload. So stay safe guys, let's be friends. Comment your suggestions, questions, and violent reactions down below. Bye! Guys, our Cattleya orchid is about to bloom. Ipapakita po namin sa inyo kung paano namin siya ginawa ng fertilizer para mapadali yung pamumulaklak niya. And also, ituturo po namin sa inyo paano gumawa ng DIY na neem oil na magsisilbing pesticide sa mga halaman nyo na may maraming pumipeste. Bye!